LS2 helmets, always ahead. Model FF353 Rapid Ghost, color white, black, red. Ayan, buksan na natin. Siyempre, with helmet bag. Ito, naka bubble wrap. Ayan, napakaganda. Pin lock ready. Ito ang kanyang mga air vents sa may chin, tapos sa taas dalawa. Meron din sa likuran exhaust niya. LS2 Rapid, quick release na siya. Ito, line lang, tapos pwede nang tanggalin. May ECE na siya at ICC sticker. Extra comfort, breathable, hypoallergenic, HPTT, high pressure thermoplastic technology. Remove this film before use. Kaya tanggalin na natin. Ayan. Ito may mga tag siya sa loob. Ito yung model FF353. At may ito, LS2 helmets, always ahead. Dito rin yung size na kinuha ko. Yun, medium, 57 cm to 58 cm. Meron din siyang chin curtain para sa wind noise. Ito, black and red accent siya. I-montage na natin.
So yun lang po, please subscribe and like, comment, share. Salamat mga kahambol. Peace.